McDonald's pagka nag-order kayo. Guys, hindi ko maintindihan kung ano ba to? About anniversary or what an occasion what occasion they have na namimigay ng crowns. Yan, dami pala Oh, we have here 3 crowns. Ngayon, may 3 crowns siya, guys. Oh, papasok. Yan. Ayaw niya. Ayaw niya malagyan. Boy. Kanari. Wow, my 3 kings. They're here. My 3 kings. McDonald's 3 kings. Ayan oh. Grabe sila. Allah. Sana binigyan yun si Dagul. Ayaw niya. Bigyan ko siya. Wala. Sa leg. Muna lang natin lagay. Ayaw. Ayaw na. Oh my God. Lunch kasi namin yan eh. Naubusan kami ng time sa mga gawain. Ngayon, alam nyo naman, ang takbuhan natin lagi McDo. Dahil nga, what are you doing? Dagul! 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 Tingnan nyo naman ang itsura namin. Kumain na McDo. Dito ka, Miley! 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 May crown ako. Wow! The Royalty Highness of McDonald's. Wow, social. Oy, sa crown yan, oy. Hindi yan sa neck. Bakit sa neck nilagay? Ayaw niya ilagay sa corona sa ano niya. Social ka na? Ayaw niya. Teka, lagyan natin ng corona. Yan, crown. Oh. Yan, Wow. bagay niya. Tingin sa camera. Look- sa camera. look here. Doon. Look here. Tagol. Uy, ay. Ang cute mo ah. Bagay niya. Ang bagay na bagay niya. Marco, bagay niya dyan. Bagay niya. Bagay. Uy, tingin dito. Uy. Takot siya. Wow. Pa yan ah. Kuya, oy. Wawa po na siya. Hi guys, nandito tayo uli kasi umulan and then tumigil at nandito na naman tayo. Galing na kami sa labas, kararating lang namin. At ayan, tinignan na naman uli namin ang mga pwede nating mga prospect natin na i-propagate, ha? Tingnan natin ito. Super daming i-propagate dito kasi tingnan nyo naman yung mga roots niyan hanggang dun sa baba. No? This is philodendron. Anong tawag dito? Oh my God. Kakaya. Lagi na lang ako nagme-mention. Di ko naman alam ang pangalan. At ito, wala pang anak. Ito naman, ay pwede na ring matapkat, Papa. Ito. Ito oh. Ito. Duckfit. Pwede na rin. Ito, hindi muna. Wala pa akong nakikitang visible roots. Ito, pwede yan, oh. Malaki na yan na hindi natin alam hanggang ngayon ang name nito. Comment down below kung alam niyo ang pangalan nitong ganito ang tipo ng dahon, yung para siyang abstract, art na abstract. Wala siyang permanenteng shape ng leaves. Ayan. At tingnan natin ano pa. Sagitifolium. Wala, pwede na rin makat yung sagitifolium pero meron tayong mas malaki dyan. At yun siguro ang unahin natin. Tapos ito naman si crocodile. Si crocodile natin ay ang laki-laki, ang haba-haba, ang taas-taas. Ayan ang crocodile plant, guys. Ayan, kita mo. Ang kulay niya ay parang nag-golden. At yung mga young leaves niya ay ganyan. At kilala nyo ito? Yan ay sili. Yan ay sili, hindi nagpapatalo. Nasa sentro. Ayun, meron din tayong isa pang crocodile plant doon. Yun yung nauna. Meron pa doon sa kabila. At ito naman yung ayan, yung variegated natin na
serratum. Ayan. At ito naman yung Prince Albert. Kung tawagin nila, yung iba. At yung iba ay... Ano ang tawag nila dito, Papa? Yung iba, Prince Albert ang tawag. Ha? Yun na nga. Ay, iba-iba ang tawag ng mga plant sellers. Magkakaiba. At ito naman si Red Congo natin. Pwede rin itapkat. Pero ang laki, sobra. Ang laki. Wag. Masira ang beauty. At ito naman si Black Cardinal dito sa dulo. Hindi natin pwede itapkat, Papa. Ang dami niyang roots, oh. Pwede matapkat. Parang nasasayang kaming magputol ng mga halaman, pero minsan nakakabuti rin. Dahil isa, dadami. Siyempre pag dumami, pag may gustong bumili, kikita ka, kwarta. At magkakaroon ka ng mother plant. At ito naman si Bilitesos po, sang yarda ang anyang roots. Ha? Alin? Horsehead. Horsehead. Si Horsehead. Sino pa? Wala, nahulog to. Ayun na nga. Sa Jungle 1, ang dami din. Ayan. Dinadalaw natin, guys. Ang pwedeng i-propagate. Ito naman si bronze na humalumena. Pwedeng itapkat. Pwede yata. Pwede din mata. Pwede din yata. Sa Jungle 1. Sa Jungle 1 kaya. Puntahan ko. Ito naman si Super Boom. Ay tingnan ko ang ilalim. Pwede naman siguro. Ang daming roots. Pwede. Pwedeng i-separate itong isang leaf niya. Pwede. Pwedeng itapkat si Super boom, pwede na. Pwede na. Si Super Boom. Itong dalawang Super Boom, pwede nating itapkat para ma-propagate. Ayan, prospect. At ito naman si Radicans na Manila's Pride. Ano po ang talagang name nito? Please comment down below. Lumalaki at ang dami niyang bagong leaves. Si Giant Mycans ay umakyat na ng gusto doon. Wala, humaba na ng gusto si Giant Mycans. Padamihin din natin yan. Wala nang madaanan dito. Puro na, lumaki na lumaki pero usog itong mga tanim natin. Wow. Naging huge na siya. Wow. Lumaki na. Pinanganga na ang ating daan. Ha? Nasaan yung stingray? Hanap ko si stingray. Wow, may bagong leaf. Yes, may bagong leaf. Pwede na rin. Si Tortum pwede na rin. Saka ito, pangalan daw? Saan? Tot. Okay, ito ang mga prospect natin. Meron, pwede na Uy! Pwede na rin to. Si Jungle... Anong tawag dito? Si Green... Jungle Boogie? Ano? Hindi Jungle Boogie. Jungle Boogie is William. Tawag to? Hindi kasi nilagyan ng tag eh. Ito naman si Tortum. Pwede na si Tortum. Ayan ang daming roots, diba? Matapkat. Tapkat natin yan. Okay, yan. At saka ito rin. Ito uli, dahil nanganak uli siya. Ayan siya, Pwede na naman. Ito? Pwede yan. Daming roots, Si Chopensi. Ito, pwede rin to. Ayan. Tapkat si Golden. Golden Pina. Ano ba tawag ito? Green... Giant. Ano ba tawag? Doon sa namatay yung nagputol-putol na tayo? Kapag anak niya yan. Ito. Ayan si Radiatum. Ito ang natin, ang laki na. Sobra, Ayan, akyat taas na na siya. ni Radiatum. At ang dami niyang roots. Ito, ayaw na, paakyatin mo na lang.
Ay, naku, ang dami niyang roots. Oh, pwede na rin to. grabe. Ayan, si Monticola. Kailangan na nating ikat din yan. Monticola. Ayan. Hindi iba yung kanyang ano ah. Oh, yung apatot, nahinog na. Ay, tortum. Another tortum. Ayan, pwede rin yun ano yan. Pwede rin top cut. Hindi muna, huwag muna. Dalawa lang nakikita ko eh. Dalawa lang dito sa baba, huwag muna. Huwag muna. Oh. Dito. Aray! Tinusok ako ng ano. Tinusok ako ng saikad. Tingnan mo naman yung apatot. Oh. Papa, kunin mo na yung hinog. Bakit? Kainin mo? Kainin natin. Hindi pa hinog eh. Ay, hindi pa. Hindi pa. Okay. Tayo mo. Ala, ang laki na ni Giant Sensation natin. Paano yan? Ito, lalo. Lalo. Oh my God. Kaya mo Ito naman itapkat yan. Royal Queen. Pwede nang itapkat yan. Si Royal Queen, grabe, ang laki. Laki na yan. Pwede nang itapkat yan. Lalo mo. Haba. Pero marami. Hayaan mo lang yan. Huwag mo na yan. O yan. Ang dami na naman nating i-propagate. Si Davidson. Wala pa. Davidson ay. Itapkat yan. Hindi muna. Hindi mo na. Ito mo, palakihin muna natin. Davidson ay mabagal. Very slow. Slow grower Ito, talaga yan. matagal talaga yan. That's why it's very expensive. Ito ang paramihin natin. Si Mycans dami. Oh. Yan. Si Deliciosa, may bagong alip. Monstera Deliciosa, doon oh. Ito, grabe ito. Ang dami yan. Wala ano. Ano. Jungle Fever pala. Ayun, nakuha ko rin. Giant Jungle Fever yan. Tapkat natin. Itapkat natin. Pwede rin siguro yan. Tingnan Di ko ba lang. isa lang naman natin ang ganyan? Isa lang. Kaya yan ha. Oh, isa lang ka para dumami. Ayan oh, pwede na yung tapkat papa. Ang dami niyang roots. Okay, next time. Okay, abangan ha. Abangan. Dinalaw lang natin at tingnan natin kung anong dapat nating i-propagate. Okay? Ayun na naman. Tapos na naman.